Hello everyone. Hi, andito ako. Wala kaming pasok ngayon kasi bad yung snow sa city. So hindi mapaprocess yung mga specimen namin, yung computer namin hindi nagwo-work. So kaya ito. Nandito lang ako sa town. Pero naghihintay ako ng in case na tawagan nila kami na pumasok kahit mga half day lang. Pero ngayong morning wala. So napunta ako dito sa Mike Fair. Ito. Yan, dami-dami nilang mga bagong sasakyan. Ayan. Para mapa-oil change ko yung sasakyan ko. So, at least may nagawa ako ng one day. Hindi ako makauwi sa bahay kasi hirap na hirap akong pumunta sa yung makaalis sa driveway namin kasi may maraming snow. Pagbabalik ako ngayon, may stuck ako. So, hintayin ko na malinis muna bago ako umuwi. Sana yung aking sweetie pie umpisahan na niyang maglinis. Tinawagan ko siya, nag-leave ako message. Sabi ko ayaw ko ma-stuck yung sasakyan. Baka kasi mamaya pagtawagin ako sa trabaho, hindi ako makaalis na. Kasi tiyak na papasok kami ng hapon. So, ayan ang story ko. At sana walang ganong gastos yung sasakyan. Sana oil change lang. Buti na lang hindi sila busy ngayon. So, nag-take advantage ako. Kasi karaniwan sarado lahat ng mga trabaho ngayon. Kasi maraming snow. Kasi snowstorm yesterday. So, ayun. Tinitignan ko kung anong magagawa ko ngayon habang walang trabaho. So, sana walang ganong gasto sa sasakyan. Sana walang ganong sira. Tinawagan ko yung sister-in-law ko sa Toronto. Sabi niya talagang terrible. Yung highway talagang hindi talaga malinis, mahirap ang driving. So, at siguro baka hanggang ngayon nag-i-snow pa rin sila o talagang marumi, mahirap linisin. Talagang makapal. Dito nga sa amin makapal ang snow. Mamaya pakita ko sa inyo kung gaano karami. So, nag-drive ulit ako. Nag-drive ako kanina. Coopera ako ngayon, ano?
Yung makeup ko. Ay, nako. Buhay. Nakakita ako ng isang magandang sasakyan. Buick siya, Enclave. So, tignan ko kung ano. Kung magugustuhan ko siya. Pero sa ngayon, hindi ko pa siya ma-afford. Kasi, marami pang gastusin. Tsaka gusto ko mag-travel. So, tignan ko kung ma-afford ko siya later on. Siguro pag nanalo ko ng ng lottery, bibiling ko siya ng cash. Year ko daw ngayon para sa bagong ayan ganda-ganda ng sasakyan doon sa sa ceiling. Nakita ko siya Buick siya. Maganda yung Buick Ano lang siya, bali almost 200 bi-weekly. So it's like 400 a month. So titignan ko yung budget ko kung kaya ko. And then I'm planning to buy a new car. Not this year. Kasi maganda pa naman tong aking sasakyan kahit bok-bok. Hindi pa siya nagkukwit sa akin. So, tsaka ang tagal na service niyan sa akin. 5 years na. 6 years na ngayon. Magsi 6 years na siya. Tapos alaga ko naman siya sa sa mga oil change. Yun nga lang, yung back door niya hindi na bumubukas. Pero yung mga side door, kasi ban siya. Yung mga side door, bumubukas pa. Sabi nga ng kapatid ko kailan ka bibili ng sasakyan pag hindi mo naman lahat mabuksan ng pinto? Sabi niya, saan ka nalang dadaan sa bintana? Sabi ko, oh yeah, maybe I'm gonna do that. Kung maganda naman ang service ng sasakyan, hindi naman ako tinitirik. Kahit na old na siya, alaga ko naman siya. So, okay lang. Ikikip ko pa rin siya. Yeah, yun sabi ko, kaya tatawa sa akin ng kapatid ko. Napaka-kuripot ko daw. Sabi ko, hindi naman ako kuripot, kundi yung, ang tawag dito. Practical lang ako. Bakit ko kukuhan na isang bagay na hindi ko naman ma-afford, di ba? Sa ngayon, hindi ko ma-afford. Kahit wala kang sweldo ko. Siyempre, may mga, bumalik ako sa school, so marami pa akong mga expenses before. So, gusto kong ma-clear lahat ng expenses ko bago ako mag-purchase ng mga bagay na pagkaya ko na. Kailangan ko nga bumili ng snow shoes ngayon kasi sira na yung shoes ko. Imagine. Hindi naman yung sirang-sira, kundi tumutuklap na. So, anytime oh my God, sira na rin siya. Tignan niyo siya. Oh my God. Sorry guys. Nabagsak ko kayo. Nalaglag kayo. Tignan niyo sapatos ko. Saan ba yun? Sira siya. Sira na rin siya dito. Hi. There's right at the front desk there's a charging station with USB and everything. Plug in right up there. Oh yeah, I did. But I was like, I might forgot if I leave it there. Oh yeah, but if you want to sit up there, like I'll come find you whenever it's done. Yeah. That's an option. Oh, it's okay. Thank you. Yeah. Yeah, look at my shoes. Sira na siya. So, yeah. Pinalilipat niya ako dun sa isang upuan. Kasi sabi ko, makikita ko yung mga sasakyan. Matetempting lang akong bumili ulit.
Yeah. Gusto niyo makita yung mga sasakyan? Guys. Hindi ko pa siya ma-afford. Tinatanong niya kung gusto ko daw pumunta doon at maupo doon. E di makikita ko yung mga bagong sasakyan. Matitempt ako na magtitingin. E di mamaya, mapapunta pa ako sa salesman nila. Sisirain niya yung sasakyan ko. Para bumili akong bago. Ayoko nga. Dito na lang ako. Ay, naku. O sige guys. Ang daming mga magagandang sasakyan. Pero ayaw ko nung kulay. Masyadong pulang-pula. Yung isa naman puting-puti. Yung isa naman itim na itim. I don't know. Ako sasakyan yellow. Yellow. Yellow na sasakyan. Ano kaya yun? No, hindi pa ako bibili. Tsaka na. Pag tinanong nila ako kung gusto kong bumili, sasabihin ko, gusto ko yung yellow. O kaya yung purple. Para mahirapan sila na kumbinsihin ako. Sasabihin ko na ayaw ko. Kasi hindi siya purple. Yeah, kasi mga salesman yan eh. So, nasa-sense ko yan. Dapat nag-salesman na rin ako. Nakabenta kaya ako. Maraming galit sa akin eh. They don't like me because I am a workaholic. And when I do the job, I really do the job. That's what I do. So, that's why they don't like me. I want action. I want to do the job right away. Ayoko nang pabanjing-banjing. Yeah. Kaya nga click kaming mag-sweetie. Kami mag-sweetie. Yung sweetie pie ko. Kasi inumpisahan ko. Tapos tatapusin niya. O tutulungan niya akong matapos. I mean. Kasi kung minsan masyadong busy yung isip ko. Marami akong gustong gawin. Gusto kong lahat gawin at the same time. So, sabi na sweetie ko, kailangan tapusin ko muna yung isa bago ko mag-move on sa isa pa. Kaya click kami dalawa. Hindi kami tutulog-tulog. Yeah. Okay guys, I'll talk to you later. Bye!